Okay, hello mga seaman, mabuti naman at nandito kayo sa aking YouTube account. Katulad ng sinabi ko dun sa aking TikTok, i-discuss ko sa inyo yung tungkol sa attestation letter. Kanino, para saan, at paano gumawa ng attestation letter. Una, kanino, ang attestation letter ay para sa mga seafarers na holder na po ng COP, ng BT, Advanced Firefighting, PSRB, tsaka PFRB. Okay, so para saan ang attestation letter? Ang attestation letter po ay kapalit doon sa refresher training. So case to case basis ito, so kailangan ko talaga siyang i-discuss ng malinaw. Kasi karamihan nagkakamali ng trainings. So hindi lahat ng i-advise ko ay para sa'yo, maaring para sa'yo, magkaiba kayo ng kaso, I mean ng case ng kabaro mo kasi hindi kayo pare-pareho ng mga requirements. So, ganun. I-discuss ko yun sa inyo and then paano gumawa ng attestation letter? Paano bang format nun? So, panoorin nyo yung video para hindi ko na kayo pahirapan at bibigyan ko na kayo ng format ng attestation letter which is sasabihin ko dun sa last part ng aking video. Okay, ganito. Para kanino yung attestation letter? Ang attestation letter ay katulad ng nabanggit ko, para siya dun sa mga holder ng COP, BT, EFF, tsaka SCRB. Ang attestation letter ay pamalit dun sa refresher training. Tuwing kailan ba mag-refresher training? Maari, tandaan po na maari ka lang po mag-refresher training kapag ikaw ay mayroong 12 months na sakay sa loob ng 5 taon or 3 months within the last 6 months. So, marami ding nalilito kung ano yung 3 months within the last 6 months. Ang mas madali nang i-explain dyan is yung 12 months within the last 5 years. Madami kasing nagtitraining ng refresher una. Ito, mali. Nag-refresher ng training, wala naman siyang COP dati. Ano yung re-refresh mo? Hindi ka naman na holder ng COP. So, mali yun. Nasasayang yung training, nasasayang yung pera, nasasayang yung oras. And then pangalawa, meron ding nag-refresher training, hindi naman qualified doon sa sakay, hindi qualified doon sa 12 months sa in the last 5 years or 3 months in the last 6 months. So balikan natin yung 3 months in the last 6 months siguro sa mga next episode ng aking video kasi medyo complicated din siya. Pero malaking tulong 'yon sa at lalo na sa mga officer na naka-akto pa lang 4 months, 5 months, first time na umakto tapos may expired yung COP, COC. Malaking tulong 'yon. Madami na akong natulungan doon at madami na nakatipid dahil sa discussion na 'yan sa 3 months within the last 6 months. So explain ko 'yan next video. So mag-focus tayo sa attestation letter. Katulad ng sinabi ko, may nag-attestation letter, attestation letter. Pamalit siya sa refresher training. May nag-refresher, mayroon naman pala siya attestation letter, o di ba? So madaming nasasayang kasi dapat kasi as a seafarer, palagi ko sinasabi sa mga nakakausap ko na dapat nyo alamin. Kasi yan na yung buhay ninyo. Dapat nyo alamin kung anong mga pagbabago, anong meron, anong mga policy, anong circulars, advisory ni Marina na kung saan ay para din naman sa inyo. Okay, balikan natin sa attestation letter. Kanino yung attestation letter? Nasabi ko na para doon sa mga holder ng COP, BT, EFF, SCRB at saka PFRB. Para saan ang attestation letter? Pamalit siya doon sa ating refresher training. Para hindi ka na mag-refresher training while onboard ka, kung naka-onboard ka man ngayon, gumawa ka na ng attestation letter. Kasi si attestation letter ay malaking salba, malaking ligtas sa inyo para hindi kayo mag-refresher training. Alam ko madaming mga seaman nagre-reklamo dahil sa mga trainings na kung ano-ano mga pinag-trainings at minsan sinisisi pa yung Marina, which is si Marina naman ay sumusunod lang dun sa STCW na requirements. Okay, saan ang attestation letter? Ayun, para sa mga holders ng mga COP, BT, EFF, SCRB, PFRB. Kailangan ko siyang paulit-ulit na sabihin para hindi nyo siya makalimutan. Okay, pamalit siya doon sa
Refresher training. So, sino lang ba ang pwede nga qualified para sa attestation letter? Ang attestation letter ay qualified ka mag-submit ng attestation letter kapag holder ka ng COP na valid pa. Okay, tandaan na kailangan valid pa. So, alam nyo itong madami akong dapat i-discuss sanga-sanga-sanga-sanga pero kailangan nating mag-focus sa isang bagay. Kaya, naisipan ko na mag-focus na dito sa YouTube para ma-discuss ko ng maigi yung bawat mahalagang detalye para sa mga seafarer, which is I was 3 years na as evaluator din kasi, so medyo nahasa na din yung aking kaalaman tungkol sa inyo sa mga seaman pagdating dun sa inyong mga documents sa COP tsaka sa COC. Okay. Si attestation letter dapat nakalagay doon, naka-indicate doon yung drills and trainings na ginagawa sa barko. So, ano-ano bang mga drills and trainings na ginagawa natin sa barko? Halimbawa, para sa BT, ano bang ginagawang drills or training na ginagawa para sa BT? Like, abandon ship. Yan. So, nakakapaloob na yan doon sa BT. And then, pagdating naman sa rescue boat, yun yung para sa SCRB. Tandaan nyo po na ang SCRB at PSCRB ay pareho lang po yan. Binago na ni Marina, ang tinawag na sa kanya ay SCRB, hindi na PSCRB at lalong hindi PFRB. Madaming nagkakamali sa applications sa mismo ang ginawa PFRB instead of SCRB kasi ang akala nila ang PFRB ay yun yung SCRB ay yung PSCRB, which is hindi naman kasi rescue boat and survival boat, so magkaiba yung rescue boat tsaka sa survival boat. So PFRB, proficient for in fast rescue boat, and then si PSCRB, dating PSCRB, SCRB na siya ngayon. Hindi na ginawa, hindi na nilagay yung P kasi paulit-ulit na lang kasi 'di ba COP na siya, COP PSCRB. So pag sinabi mo nga COP PSCRB, certificate of competence proficiency, PSCRB proficiency, so paulit-ulit na yung proficiency. Okay, so yun ang dahilan kung bakit pinalitan siya dun sa mismo na applications. As per pagsunod na din sa mga requirements ng STCW. Okay, balikan natin. Saan ang attestation letter? Yun. Para naman sa firefighting, yan. So, sa AFF, may drills and trainings din kayong ginagawa dyan sa barko regarding naman sa firefighting. So, yun. Attestation letter para din doon. So, ayun. Sa fast rescue boat, yun. So, kailangan na din ng, pwede na din ang attestation. Hindi na kailangan yung refresher training pag nandito kayo sa onboard, mag-revalidate na inyong mga certificates. Okay. Paano ba gumawa ang ng attestation letter? Katulad ng sinabi ko, naka-indicate doon yung drills and trainings na ginagawa sa barko. Pero, like what I've said doon sa intro ko, bibigyan ko na kayo, hindi ko na kayo pahirapan, bibigyan ko kayo ng format ng attestation letter. Ang gawin nyo na lang po is i-edit nyo, lagay nyo yung name nyo, nakalagay na po doon. Lahat ng kailangan i-edit, like name, pangalan ng barko, rank mo, and then, syempre, pangalan ni kapitan at a ship stamp. Ang importante lang po naman sa attestation letter ay naka-indicate doon yung drills and trainings na ginagawa nyo sa barko, pati yung date. So, inclusive date dapat within. Ang mas maganda yung latest na ilagay nyo na drills para siguradong sigurado. And then, paano? Ship stamp. Pirma at ship stamp lang po ang kailangan sa attestation. Madami din ang nagkakamali sa paggawa ng attestation. Yung iba, pagpasa nilang attestation, tank, reject. Bakit siya nare-reject? Una issued ni Manning.
hindi dapat issued ni Manning Company or ng agency ninyo yung attestation letter. Dapat issued siya doon sa barko. Kaya hanapan talaga ng ship stamp at pirma ni kapitan. Huwag kayong gumawa ng attestation letter na gawa-gawa nyo lang na kasi may paraan si Marina kung paano namin ma-verify yung attestation letter na yan. So, hindi ko na masyadong i-ano sa inyo. Baka baka abusuhin nyo naman. So, huwag kayong gumawa ng kamalian sa paggawa ng attestation letter kasi kayo din magkakaproblema niyan. Maari kayong makasuhan niyan, maari kayong bigyan ng legal actions ni Marina patungkol sa mga yung mga peke yung ginagawa. Yun. So alam niyo na 'yon. So pagdating sa attestation letter, malaki ang tulong nito sa inyo. Malaki ang mababawas sa gastos ninyo, sa oras ninyo, sa pagod ninyo kapag nandito na kayo sa Pilipinas. Yung karamihan na lalo na yung pagod na training, imbis na magbakasyon, magte-training pa. So yan. So habang onboard kayo, nawagan ako sa lahat ng mga naka-onboard dyan. Gumawa na kayo ng attestation letter. Bibigyan ko kayo ng format. Okay? So, kung may mga katanungan pa kayo tungkol sa attestation letter, hindi pwedeng issued ni company, hindi pwedeng issued ni Manning Agency, hindi pwedeng si crewing manager ang pumirma, hindi. Yung iba kasi ang pinapasa is ayun, si crewing manager and then yun, issued ng agency nila. So, hindi pwede yun. Dapat galing sa barko at sa ship stamp. Ano nga ba ang, halimbawa, wala kang attestation letter, pero meron kang TRB or training record book, lalo na yung mga kadete. Kasi may mga TRB yun. May mga ibang officials din na may TRB sila. Madami na ako nakasalamuhan ng mga officials na may TRB din sila, kung mga officials na, meron ako na chipmate na siya. Meron siyang TRB. So, nandun lahat ng mga details ng drills and trainings ng ginagawa nila. And then, yung mga kadete, yan, may mga TRB yan. Kung hindi ka nakagawa na attestation letter, pwedeng pamalit sa attestation letter yung TRB. Picturean nyo yung TRB nyo, yung front, yung nandun yung pangalan nyo, yung nandun din yung pictures nyo. And then, sa loob nun, dapat, ang PRB ay dapat may pirma at ship stamp din, may pirma ni kapitan. At syempre, nakalagay din yung drills and trainings na ginagawa nyo doon sa barko. Naka-indicate na yun doon. So, yun. Pwedeng pamalit yun sa attestation letter. So, ano ang naitulong ni attestation letter? Hindi na kayo makapag-training. Hindi na kailangan mag-refresher training. Pamalit lang siya sa refresher training ha. Hindi siya pamalit dun sa full course. Mayroon ding karamihan na akala nila yung attestation letter ay pwedeng hindi na sila mag-training ng full course, which is mali. Yung full course kasi para dun sa hindi pa holder ng mga COP. Yun yung mga kailangan ng full course. Halimbawa, mayroong naka-onboard siya tapos sabi niya, may attestation letter ako. Sir, kuha ako ng SCRB. Huh? Eh, karamihan naman yung bagong sakay, wala pang SCRB, diba? Akala nila, pwedeng ipalit yun. Hindi. So, para lang yun sa kapalit sa refresher training yung attestation letter. Okay? So, after this video, ibibigay ko sa inyo yung format. Isisend ko sa mga emails ninyo. Or di kaya, pwede kayong mag-email sa akin, i-publish ko yung email account ko, Gmail account ko dito sa comment section. So, ilalagay ko dyan yung personal email address ko. And then, sabihin nyo lang, sir, pahingi ng format ng attestation letter. Ayun. So, mag-email kayo sa akin, mahingi kayo na format na attestation letter. And then, sabihin nyo lang yung, pwede rin kayo mag-comment dyan sa comment section. Ilagay nyo din yung email address nyo para sigurado na, kasi mostly nababasa ko dito sa YouTube eh. Nababasa ko yung karamihang mga comments dito. Hindi katulad dun sa TikTok kasi ang daming
ang daming comment doon sa TikTok na hindi ko na siya masyadong nababasa kasi paulit-ulit. I mean, hindi ko na sinasagot kasi paulit-ulit na yung mga tanong nandun na nasa video. Tsaka yung mga, alam mo yung napaka-basic na sagot, tinatanong pa nila. Hindi ko na kayang isa-isahin yun na busy din ako. So, alam ko naman na kapag urgent naman talaga yung kailangan kong sagutin, sinasagot ko yun. Kumbaga, importante. Pag sa tingin ko yung case niya ay importante, kailangan ko sagutin kaagad, sinasagot ko. Minsan nga, tinatawagan ko pa. Okay, so, ganun. Iiwan ko yung comment Gmail account ko sa comment section and then pwede rin kayo mag-comment ng mga email accounts ninyo para ma-sendan ko kayo na attestation letter. And then, pag nag-comment pala kayo ng mga accounts nyo, email accounts nyo, halimbawa yung andrejmail.com, yung huwag nyong ibuo yung email address nyo. Kung yung dot, pwede nyong ilagay na dot.com. So, understood na yun na yun yung email address nyo. Kasi pag nilagay nyo ng buo, binablock ni ano, ni tatay nyo, tatay YouTube nyo, yun. So, ganun na lang po. Next time, i-discuss ko sa inyo yung mga iba pang trainings na yung mga kailangan mag-trainings, yung 12 months. Yung 12 months within the last 5 years, madali lang yun. Yung 3 months within the last 6 months, yun ang madaming hindi nakakaintindi doon. So, yun. So, itong video ko na to, tamad ako mag-edit. So, wala nang edit to. Pagka-play, dire-diretso na yung salita ko. And then, ayun na, post na kagad ito. So, maraming salamat sa pag-follow dito sa akin sa YouTube. At asahan nyo na magdadagdag pa ako ng ibang content dito sa YouTube. Mas mahaba kasi. Kung pinanood mo to, salamat. And then, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube account, mag-subscribe ka na. Yung mga ibang videos ko dyan na magulo, huwag nyo napansinin. So, yun na lang po. See you sa aking next vlog.